Sa Tagalog is, ang liar, may liar ba sa Bisaya? Kalon, but. Rosalinda ay amor, amor. Good morning, everything! First thing first, maligo tayo. Lalabas sana kami ni Lloydie ngayong araw. Punta sana kami sa tulay, sa may tulay, guys. And, kaso, maulan. So, ang pangit maglakbay-lakbay na may ulan. So, ang gagawin ko is maligo. Maligo kasi I think I'm going to Walmart. Kasi wala nang pagkain yung aso. So, biyahe tayo. We have to turn the thing. Yun, turn the vent. Turn the shower. Yun, shower. On lang yung shower dyan. Hi guys! Tapos na po tayong naligo. So ngayon, maglalaba ako. Pinalabas ko yung aso kasi gusto kong magpipi. Pero magwiwi sila. Pero ayaw nilang magwiwi dahil ulan. Ayaw nilang mabasa yung buhok. Yun, doon si Misty. Nakatingin, gustong pumasok. Ayaw, mga takot sa ulan. Mga takot sa... Itong mga alaga. Kamen, takot sa ulan. Adoy, ginoo ko. Gusto kong magkakain ng mga Filipino food na masarap. Gusto kong kakain ng ano. Basta, umulan bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Nakatingin ako sa camera, baka nakatingin si Tami. Anyway, mag-research tayo. Malayo dito. So, pero gusto ko talaga, gusto kong bimili ng pagkain, and din kainin, kasi gutom ako, gusto kong kumain. Yun, kahit mataba na tayo. Friday ngayon, last, ni Tami, pero iwan ko bukas kung, hindi ko alam kung bukas darating ba siya dito, look. Labahan po ito. So, uuwi siya dito, pero hindi ko alam kung anong time. What time? Kasi hindi niya alam kung tatawagan siya ng kapatid niya para magkita sila doon. Kita kami ni Lloydie. Punta lang akong Walmart. Sabi ko, sasama ka? Sabi pa niya, okay daw, sama daw siya. Wala man yung libog. Si Lloydie, hindi man yung nalilibog. Hindi siya libog. Ako yung libog. So, hindi man siya nalilibog. So, sabi pa niya, sama daw siya. Diba, sasama siya. So, sabi ko, bibili ako ng pagkain kasi wala ng pagkain yung aso. And then, nagutom ako. Sabi ko, kakain ako. Nagluto ako ng rice. So, ngayon, yung sabi ko na sobrang maalat na na corned beef. Sobrang alat talaga niya, guys. So, ngayon, lulutuin ko siya ulit. And then, lagyan ko siya ng itlog. So, yun yung lunch ko. It's already 12 o'clock. And, aalis ako dito 12:30 or 1. Sabi ko, kakain muna ako, Lloydie, kasi magutom ako. Iba pa naman ako magutom. So, ginoo ko itong mga, ay, nako. Nung mga lima-lima, lipad-lipad ba? So, sabi ko, luto muna ako. Kakain, luto, ganun. So, yun. Bagoong. Ang tawag nito, guys. Tawag nito. Nakalimutan ko, corned beef. Kaluka naman. Yung asawa ko, that's my baby. Nothing. I'm texting Lloydie, and then we're going to Walmart to get some food. Hello guys, nakapag tayo, raincoat kasi ulan. I just need to shut this TV off kasi galit na galit si Ating sa news niya. Galit na galit sila, guys. Okay? Off natin yan. Ang hirap kapag tumanda ka na Pag tumanda ka na ba? Pag tumanda na, ang hirap. Alam mo, may mga videos akong may bangag, may butas. Kasi itong si Roxy, noong bata pa siya, mahilig siyang kakainin niyo yung habang suot-suot ko. Pabayaan ko naman. Kasi ang cute kasi ni Roxy nung bata pa. So, yung kapag kinakain-kain niya, yung ginaganon sa teeth niya kasi nagtiting siya. Yung teeth niya ba? Gusto siya. You're gonna be a good girl? Aalis yung ina natin. Si Tami, nag-alala dahil ulan. Ang lakas ng ulan doon. And then, walang nagbantay sa bahay. Kasi may trabaho siya.
So ngayon, nag-alala siya, magbaha doon. I don't know kung pupunta ako doon or what. Tanong ko na lang sa kanya mamaya kung gusto niya akong... Alam niyo ba, ito yung nakakaano, winter pa, maginaw pa. Yun yung problema. Akala ko may ano itong dito. Akala ko may ano dito, yung parang wallet, ano ba? Lalagyan ng wallet, wali pala. Hello guys! Ang lakas ng ulan. Malakas pala yung ulan. So ngayon, kukunin na natin si Lloydie guys. Yun yung ano ko sa buhay. Kukunin ko si Lloydie. And then, let's see kung papayag siyang, or ano yung plano niya, kung uuwi siya agad, or pupunta dito sa bahay, or ano, o kung manonood pa kami ng horror movie. Kasi matagal na kaming gustong manood ng Danan, yung parang sobrang takot ako guys, parang oh my lord, Danan, and then matutulog ako mamayang gabi, na ako lang mag-isa. Yun yung kinatatakutan ko talaga, yung manonood ng horror, and then matulog ako lang mag-isa. Parang yung nightmare ba is naghihintay. Naghihintay yung masamang panaginip. Ay nako, ang lakas ng ulan, graba. Graba. Everybody looks like everybody needs a little time away. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with just in time. Harder. Hindi ko makita si Lloydie. Andito na ako guys, pero ba't hindi ko masin kay Lloydie yung message? Hindi ko ma-message si Lloydie, kaluka. Iwan ko, hindi ko siya ma-message ka. Hindi matanggap niya yung ano ko, text. Hindi niya matanggap yung text ko. Tika muna be, i-message natin siya dito. Hindi niya natanggap yung text ko. Ano nangyari sa phone ko? Tika muna. Labas ako guys. Nagkaluko-luko itong ano ko. Tika muna. Ben, nagtanggap ni mo yung ano ko, message? Wala. Kaluka tong cellphone ko. Pag nasa loob ng sasakyan, hindi ma-send. Abo ba na ko? Kasi kung ano nagyan ka na. Wag kang, sa pinto ka lang kasi ano, i-drive kita doon, ulan kasi, kunin. Sige. Sige ha, wag mo tong ibaba. Hello. Palibot-libot talaga. Ilang ikot ka na? Pangalawaan din itong cellphone ko kasi problema. Wala akong, Yung cellphone ko, problema kasi hindi talaga na-send. Ay, wala talagang send. Oo, hindi talaga na-send. Ulan no? Buti nag-ano ka? Dubli-dubli. Ano ka Nag-raincoat. Pinagbiis lang ako ni Mark. Bakit? Kasi naka-jacket lang ako. Wala kang raincoat? Meron.
Sabi ko, huwag na ako mag-ring. Kaloka tong cellphone ko. Nagproblema talaga tong cellphone ko ba? Hindi talaga na-send ba? Baka wala, hindi ka naka-ano ka ba? Hindi talaga dito. Wala. Yung data ko ba off? Hindi man yun. On man yung data ko. Iisip ko, baka yung data mo off. On yun ay. Wala. Dito na kami, guys. Yung mga box doon, dalhin yan sa isang bahay para lagyan ng mga ano. Lagyan ng mga gamit. Diyan lang muna yan sila, be. I-close lang ba yan? Hi, guys. Si Lloydie sumayaw. Sumayaw ng Jack and Poy. Oh, ginano ko lang. Ganon, and then ginanon ko, di ba? So, ano na? Anong plano? Nood na? Ikaw, gusto mo na kumanood? Ikaw, kakain ka muna or nood? Gutom ka na? Hindi, ako gutom. Ikaw. Gutom ka? Hindi ka naman. Sabihin mo kung gutom ka. Manonood kami ng ano, guys. Akala ko meron siyang hindi daw nila nakuha. Meron siyang ibang ano. Quiet day. Meron silang ibang movie. Horror. Yan, Lloydie, diba? yung kanta ba na ano, yung kinanta natin. Kinanta mo ako yung ano, nag-edit ako kahapon, sabi ko, nakatawa naman ito.
Yung, ang utang mo, bayaran mo. Natawa ako as in. Nag-edit Ay, yung ako. ano, yung sa bata, yung anak ko, ano. Ito yung editor ko, be. Ito mga Ano gusto mo panoorin? Yung Okay, A Quiet Place tayo. horror talaga. Hindi siya totally horror. From... Scary movie from Nice Husband. From Nice Husband. Nilagay talaga niya. Ay. Totoo ba yun? From Nice Husband. Inano niya yon para mabasa natin. Huwag kang sisigaw mamaya, Beyang. Wala ba siyang kasama, be? Sino? Ba't iniwan nila yung bata? Anong kalaban nila dito, be? Sabihin mo na. Ala. Oh my God! Ano pala yun? Parang alien man yun? Kaluka, ka-alien palang kalaban nila. Alien pala. Akala ko ghost. Alien pala. Hala, binapatay yung bata. So, bakit hindi sila tumakbo? Get down, Roxy, please. I'm scared. Baka maano pa naman. Ang gandi kasi nakakain. Gusto pa magpaiyot. Iyot kasi ka. Kaya yan. Hindi ko na kaya yan. Hala, ginoo ko. Uy, nagdugo-dugo na. Ha? Hala. Holy shit. Hala! Hala, may kamay. May kamay. Oh my God. Hala. Holy shit. Yung bata. Oh my God. Oh my goodness. Ah, bakit halik-halik pa? Oy, ginoo ko, Lord. Bawal maghalik. Hala, oy. Ang ginagawa, eh. Ba't nag-ingay siya, be? Kain kami, guys. Bumili kami ng manok sa Walmart. May suka ka din ba? Oo. Suka tayo at saka yung lime. Yung sisi. Oh, may seasoning ka. Gusto mo suka or yung seasoning lang? Both. Bot-bot. Bot-bot. Sa amin, yung bot-bot is ano siya, be? Parang tikal ba? Ano? Tikal ba? Parang liar or liar ba yun? May ibang meaning yun eh. Hindi talaga yung totoong liar. Kasi yung liar is, sa Tagalog is, ang liar, may liar ba sa Bisaya? Tikalon, but. Oh, yun. Same. Naghiwa si Lloydie ng manok. Ako naman gagawa ako ng sausawa namin. At nagustuhan ni Lloydie yung lime na suka. Gustong-gusto mo pala yung ano, be? Yung sabor, magi sabor. Nagustuhan mo pala yun? Nakakatakot yung pinapanood namin. Hindi pa kami tapos. Tatapusin yan, guys. Tatapusin. Sobrang quiet. The Quiet Place. Sobrang quiet na ano. Pinapanood namin. Walang ano ba? Walang salitaan. Sasawa naming dalawa. Astig si Roxy makatayo ah. Asan siya? Ayun doon. Kailan sa may ano? Kasi hindi narinig.
Narinig yan, Bing. Posible hindi yan narinig. May tao, be? Walang tao, Bing. Sino yung kanina? Yung animalis. Hirap naman yan, mag-anak-anak pa. Kasi naglandi pa eh. Kita mo ba? Oh my God! Kita ko, be. Kita ko, be. Hello guys, umalis na si Lloydie. Kinuha siya ni Mark, kinuha siya ng asawa niya. So umalis na siya. Yun, umalis na si Lloydie and takot ako para ngayong gabi kasi nanonood kami ng horror movie. Alam niyo ba kung ano yung pinapanood namin? Lights off. Lights out. Lights off. Lights out. Sobrang nakakatakot guys. Andun, kailangan kong matulog mamayang gabi na yun. Ang light is on. Kailangan on. Pakainin ko lang itong mga alaga ko kasi 5 o'clock na pala. Ako hindi na ako kakain kasi busog na busog ako. Kahit kunti lang yung kinain ko, nabusog ako sa takot. Palabasin natin sila guys. Ito yung flashlight. Check ko muna kung mayroong mga, you know, alam nyo na, coyote doon. Okay, go, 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 go. Go, Pepe. Hurry up. Go, Pepe. Ay, maulan. Go. Hurry up, Pepe. Roxy, Misty. Ito na yung ginagamit ko every night. Kada gabi na lang ito. Go, Pepe, quick. Nagpipi na si Roxy. Ito na lang hindi. Oh, good girls. Come in, good girls. Come. Oh, nag-edit ako doon sa binbag. Nag-edit ako ng video. And then, sabi ko, oh my God, it's already 8:13 na pala. Nanonood lang ako ng news and then nag-edit. So, yun lang yung ginawa ko. To end the vlog. Doon na yung aso. Dito si Misty sa ano niya kama. But anyway guys, I'm going to end the vlog. Thank you so much guys for watching, for following me and Lloydie. So, nanonood lang kami ng dalawang horror. So, kaya takot ako ngayong araw ipatayin yung light. So, anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys. Good night. Bye.